Once again mga idol, at nagkita na naman tayong muli. At yun na nga mga idol, no? Sumisakay ngayon mga idol sa PUF mga idol. At yun na nga no, magsasakay tayo syempre. Isasakay natin yung nag-iisang warrior natin mga idol. At yun na nga no, derby ngayon mga idol. Nisakay natin mga idol, no? Kailangan mga idol mag-ready na tayo ng pambayad mga idol. At 350 mga idol sa isang ibon natin mga idol, no? Buti na lang mga idol, nag-iisa lang yung ibon natin. At syempre, ready na yung warrior natin mga idol. At yun na nga mga idol, no? So tara na, let's go. At makamunahan ba tayo ng iba? Tara na. Finally mga idol, andito na tayo sa PUF. At yun na mga idol, medyo tahimik pa rito mga idol. Wala pa gano'n, di pa dumadating yung mga mga idol, yung mga solid mga idol. Solid na kalapatids mga idol, no? At yun yung mga idol, no? Ano si Cousin Jojo mga idol, no? Pinapatarihan niya yung ibon niya mga idol. Ayan, sa kalaman si Cousin Jojo. Yung mga idol, no? Mega shoutout mga idol sa lahat ng mga mga idol, mga kalapatids sa PUF. Ilan yung ano mo, Jo? Ilan yung ano mo? Ilan yung... Wala lang, walang pera eh. Sabay pa yung print eh. Magkasabay. Oo, totoo story mga kadong na. Nagkasabay tubig sa kuryente ngayon. Ayaw pa sana nila magsakay. Kasi pabiyaan na lang yung patibayan nilang 5. Kaya sayang yung vlog mga kadongs, no? At mga kadongs. Idol pala daw. Ano mga idol? So pangalawang talpak ni Cousin Jojo. Ayan na na. Jo, sa 5 Jo, malakas na ba talaga yan? Ito lang napili ko, ito lang papasok eh. Basta yung pumasok na. Basta kayo papasok. Pero pili mo malakas na talaga yan. Lagi itong pangalawa eh. Solid. Ayan na nga, no? Cousin Jojo lang sa kalam, mga idol. Yun. Tapos yan yung sa akin. Talpak mo, ano mo. No, mga idol, no? Yan, nag-iisa lang yung sa akin, mga idol, no? Ano po lang Yan na yung puti, yung Johnson. Yun na nga, mga idol, advance tayo mag-isip, mga idol, no? Pag yung ibon natin, mga idol, wala na tayong vlog. Matatapos yung karir natin dito sa PUF, mga idol. Pero sana mga idol na pumalo pa siya mga idol, no? Ayun na nga. Ayun, maraming salamat nga pala sa mga subscriber natin dyan. Ayun na nga, no? So mga idol na 100. Ano ito? Kasali lang. Oo. Ganyan ka pala mag-entry, no? Ha? Wala ka pa dati, no? Wala pa. Yun pala yun. Ay, di lang kaya. So yun na nga mga idol, no? First time natin mga idol, ma-entry ito mga idol sa derby to siya, no? Kasi first time natin sa derby mga idol, no? Si Johnson mga idol, no? So sana mga idol, no? Umano pa siya mga idol, pumalo pa siya mga idol, pumalo hanggang dulo mga idol, para dire-diretso yung vlog natin mga idol, no? Kahit pa dandahan lang, huwag masyado bilisan, baka takihin sa heart. Ano mga idol, no? Hindi natin hangad yung mga idol, hindi natin hangad yung manalo. Hangad natin, umuwi lang ibon natin mga idol. Hanggang dulo mga idol, kahit gaano kabagal mga idol. Huwag naman yung kasing bagal ng pagong mga idol, no? Kasi yung habulan dito mga idol, yung vlog natin mga idol, no? Tuloy-tuloy yung vlog natin mga idol. Pero mas the best mga idol kung mas mabilis siya. Lalaki na. Lalaki na siya. Sino na, bayaran na? Isa lang yun siya. Okay, sila sa akin. 350, 700. Mga idol, no?
Hello, shout out yun. Shout out. Hello. Say hello muna. Hello. Idol sa akin. Ano. Si paring man. Hindi tayo ready. Si Ito Princess Lau. Wala na, pas lang na. May shoutout sa'yo, pare. Hindi, sa tayo yan. Yung Sa tayo. Oo, sa tayo. Oo. Siya na mismo nagkarga. Wala na siya eh. Wala si Pariman man eh. Ay. Naubos sa kanya? Naubos? Naubos yata. Ayun nga ano. Pero pag ganyan pa naman ang style ng ano ni Manman, nagigigil yun eh. Sa susunod talaga nun, talagang bababi na yun. Ayun nga ano. Ito na yung mo ba? Ayan ano, may kami ka-shoutout no. Sa Tayog Lock, yun. Solid to mga idol no. Mukhang sasali pa sa pooling to mga idol. Wala kasi tiwala nito mga idol eh. Yung sali dyan, tambay naman. Si Tambay. Dumadaan sa bubong. Yan na nga mga idol. Yan mga idol, no? Wala pag anong ibon mga idol, no? Ayun, no? Yan pala, sa taas pala mga idol. Ilang na bilang pala yung mga ibon, no? So, time check tayo mga idol. 7:31 mga idol, no? At siguro baka, ano, mamaya pa ito mga alas 8 mga idol, no? Magsasatingan yung mga, ano. Kasi malakas mga idol, mga VIP yan mga idol. Mamaya pa yan. Pag wala ng gulo. Pero ngayon pa lang, wala ng gulo. Ano. So yun na mga idol na bukas mga idol na abangan to mga idol. So Bukas linggo. ay sa linggo pala no. So bibiyahe bukas. Sorry naman. Binabawi ko na. Ayun mga idol. May ka-shoutout sa lahat ng kalawanids no. Ano mga idol, maraming salamat sa inyo mga idol no. Ayun na. Wala kasing ibang kalapanisan dito. Mas masarap pag marami. Maraming salamat sa mga subscriber natin dyan. At sa mga viewers natin dyan, no? Yung sa mga mag-subscribe pa, please naman pa-subscribe din channel natin mga idol, no? Yun ang mga idol, no? Mayroon pa tayo sa channel mga idol, no? So ayan mga idol, no? Public prank mga idol, no? Mayroon tayo dyan mga video mga idol sa public mga idol. So gumagawa tayo ng video mga idol sa public, tapos prank, kahit ano mga mukbang, mga ganun mga idol, no? So pili na lang kayo dyan mga idol, no? Yung mga choice kayo dyan mga idol, no? Yung tapos pinasok na rin natin itong pag-iipon mga idol. Yung Ayan nga, at may kami ka-shoutout siya, no? Gabriel Alburo, yon. May kami ka-shoutout siya, tol. Ingat kayo lagi, no? Ayan, so yun ang mga idol, no? Tapos na tayo mag-talpak mga idol, no? Tapos na. At ito, no? Sa linggo mga idol, abangan tayo mga idol na ito na mga idol na samahan natin Abang naman sa pagdasal linggo. mga idol. At yun na nga mga idol na tulungan nyo naman ako magdasal. Mga Para kasal. makauwi yung kalapate. Ibo natin mga idol, no? At yun na nga ito siya na si Kosan Jojo mga idol. Malakas yung ibon na ito mga idol. Pag nawala man yung ibon natin mga idol, kay Kosan Jojo tayo makikiyabang mga idol. Yun na nga, no? So, hanggang dito Sana na lang. makauwi. 1-8-10. Yan na nga, na. Wala na. Tinawagan magagandang tayo. Ay, teacher. 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? Yo, what's up, no? PUF, no? So yun ang maghihintay tayo ngayon mga ibon natin mga idol, no? Eto, babad tayo sa mga idol. Talagang mga idol, penitential to mga idol, no? Tutok sa araw mga idol, no? Magbibilad tayo mga idol, no? At yun ang aabangan natin ibon natin mga idol, no? 807 mga idol, no? Darating ng ibon natin mga idol, no? Galing sa mga idol? Galing sa, sa kasi lugar ma? Ayun, 807 darating ibon natin no, galing sa San Fernando La Union mga idol, no, at isang warrior lang tayo mga idol. So kanina pa nag-release doon ng mga 610 mga idol, no.
At yun na nga, hintay natin yung nag-iisang warrior natin mga idol. Baka malay mo, makasungkit tayo ng ano, ng brief. Yun na mga idol na. So yun na mga idol na, time check tayo mga idol. Talagang sobrang ano na mga idol, no? Sobrang, tanghali na. Wala pa ibon natin mga idol, 8:20 mga idol. So wala pa ibon natin mga idol, no? Tapos sa Aliana Loft, wala pa rin mga idol, no? So sa 8:07 mga idol, no? Speed din mga idol, 1:4 mga idol, no? At yun, wala pa nga mga idol. So yun, abangan natin mga idol kung sana kaya yun mga idol, no? Yung isang warrior natin mga idol sa PUF mga idol, wala pa mga idol, no? So 9:29 na mga idol. Yung ano, so mahinang nila lang mga idol, no? Pero maghihintay pa rin tayo mga idol, no? Baka umuwi pa siya mga idol. Mga idol, sa nakakalungkot na balita mga idol, no? Hindi nakauwi yung warrior natin mga idol, no? Tapos yung career natin sa ano mga idol, tapos yung career natin sa PUF mga idol, no? At yun na nga ano, pero tuloy pa rin yung vlog natin mga idol dahil ano, may ikiabang tayo sa ano, sa Aliana Loft, no? Doon na natin may ikiabang. At yun na nga mga idol, maghapon ako nag-aabang sa ibon ko mga idol na si Jansen, hindi na nakauwi mga idol, no? Siguro naligaw na siya mga idol. Hindi niya ginamit yung mapa na binigay ko sa kanya mga idol, no? So dito na ito mga idol at maraming salamat sa inyo, no? At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe to my channel tapos pa yung notification bell para mag-update kayo sa natin mga video. Bye bye.